Kuha nga dito, anistan dito sa sa daylang sa balay. Sa may bag ko. Anistan lang, baby. Thank you, baby Ashol. Ano yun? Ano yan? Cellphone, ano soon? Problema. Ikaw nag-route sa cellphone mo. Manakot sa mga ano. Sabi ko sa imo, diri mo pag-gabing ito na naka-charge. Tita Mame. Opo, ang saday. Si Asley. Naaning talaga, luluwas na naman. Naghihibit na yan eh. Ano ka naghihibit yun? Yung away ni Jayla, bebe. Ay, di man. Ash! Okay mo, yan? Pag una ko, luluwas ka naman makadto sa may simbahan. Saday lang, sabi ko ang saday lang. Ano yung pagalitan pa ako ni mama? Ang saday lang, Pag una ko kung sa may bag, dito sa may bag, sa balay, ang saday lang. Pag una ko, Why are you crying, baby? Cellphone. Tagalog yarn. Siya man na nagraot. Naraot. Siya nga na nagraot. Ang pagbaban niya. Kaya pagabot ko. No, why? No, why? Why? Inaway ni Baby Jay. Why? Nag-away? Sino nag-away? Malak ka away mo, Kuya Jab. Kuya Gab. Tito na niya si Gab. Tito ang galit ko dito. Hala, away mo, Tito Gab. Ba't sinalas ka rin niya? Sinalas na. Hi, thank you for 10 million. Hi, Adnans. Hi, Adnancy. Why does it hurt Kukunin mo me? dali. At sinilas on. Thank you so much. Dala sa nakabibi ang slipper. Ikaw, no? Very good to na bata. Ano ba tang babang suling? Kita-kira ka na, de. Sige, ikaw na daw. 10 million. 13. Hi, 13 people. Where are you Hello. from? Pa, kaya ka. Sige, ba? Buhay naman. Wala kang slipper na. Natulong ko na. Ay, ano ako dito sa iyo sinamusin. Bawang kami, bawang. Bawang? Nagkakang lupin ka ang bawang? Tawag ka. Here. Hey! Ah, sorry. Sibuyas, hindi. Sibuyas ako dun ay binatang. Pero tita Maki, bawang na son. Tuloy-tuloy na. Higay. Ito kay Mother Earth. Ayan, ako dito ka mamay. Kay Mami, ay, Ka mamay. Higay ang bawang. Away mo, Tito Gab? Away mo ba, Tito Gab? Away mo? Ha? Away mo, Tito Gab? Why does it hurt Ah, bakit away mo, Tito so? Gab? Bakit away ni Tito Gab? Ang bawang doon! Gab! Ito doon. Bakit mo away kay Tito Gab? Bakit mo away? Sino? Hindi ko naintindihan. May pa. May pa ikaw. Pakam na. Lady Malos, people, may pamay ko. Tita, tagi ako sa dina. Gulay at talot
la. Opo. Pagluto. Yun ang siguraan naman. Ito, magkita. Ano ni Papay? Manas, may kakailangan mo kaya yun. Niluto ba? Sabay? Lutuan ni Grace. Ay, nabarang. Brown rice. Naubos pa nito. Kanina ako, naku. Hi, Rohaya. Ako, naku. Sobrang ito yung luto. Kaya baga dati, baga duwa lang nakampong sa araw. Nakain si Daddy for today. Nakaduwa ko nang naluot niya. Bebe, sunda mo. Sa kanina, Oo. doon na. Duwaga. Kuya, di Tutulong dagan, ako. di ambo na yun. Alin sunda ko. Ang kanina, Puro bunay. sa bahan. Dinit ka. Ano na? Bunay? Oo. Kay, ubus ni Papa, hindi rin lang ito. Nakakaumpa ko. Balik. Ano ba nang gano'n ba? Di ba na dati baga, mga lang ang luluto. Pum-pum lang. Diba, masarap ang pag-rami ni Papa. Luto ng Kung gulay sana, po. mabibitin niya. Nagkain na kamo. Kanti lang po yan, di ba kala po kamo. Yung kamay po yan, di na. Kala po kamo. Kantin po. Kantin. Ano po? Ay, nakan ano? Sinabaw pa. Ay, nakan mamaya sila ng bawang. Yada ko ng Parang bawang. yan, hindi rin ko mamaya magkunyadi yun. Hindi rin na ako naghahanap. Sabihan mo. Nai. Mama, yain ko na ang bawang, sabi ni tita. Sabi ni tita, mama, yain daw ang bawang. Wala dito na bawang, ha? Ang bawang. Wala ka, tita. Ay, hala ko. Mahanap ako kunyadi. Yada ko na dun. Wala nga, dede. Dahil Mama, ay wala ko na din. Tita. Ala ka, tita. ayos ka. Ikaw may kasalona, di mo na-imod. Ay, dito. Kasi dito. Ala ka, tita. Na ano, di ba lalabutan, pahala-hala ka. O ayaw, sing kayo, may kapot ako. Hi, Golden! Golden. Golden. Bakala po kamo sa akong isda, luto po yade. How are Bakala you, po kamo, Golden? sa bawang ko pa. Sa bawang ko pa. Ay, nako. Sabi mo sa bawang ko. Di rin naman nagkukunong. Ano po, sa bawang po. Maybe my love will come back someday. Yeah. Bakala po kamo Hi, sa big akong girl. Hi, the big girl. Hi, big yade. girl daw. Mag-hi ka. Hi! Bakala po kamo sa akong isda. Nag-hi Hello na. po po yade. Hi. Si hi ulit. Si hi. Hi! Ha? Luto po. Si Uncle Golden. Si Uncle Golden. Si hi. Uncle, Hi! Uncle Golden. Ito. Si Uncle Golden. Aring korde din. Sabihan mo doon. Nang korde din. Nagsugat na ulit. Hindi. He didn't say Uncle Golden. How old you now? How old? 5? How old are you? Ano, I did you Ilang taon ka na? 4 na. 4? Masabihan daw, 4 years old ka na. 4. 4 years old. Opo. Lima ka na. 5 years old. Lima na! Sabihan mo 5 years old. Sabihan daw, I'm 5 years old. Lima na ako. She's 5 years old. 5. Lima na ako. Kaya nga 5, ang lima 5. Lima, 3. Ay, sino niloko mo? Ikaw. Nagsin. Ay, yadi na. Ara mo na 5. 5. Nag-3 ka, 3 pala. Ate na I thought she was 7 years old. No, she's 5 years old. She's only 5 years old. Yan, luto ko na guys dito. Di na ka magalit ha. Niluto ko na yan. Di na Tawa ko ka yan. manipis, pinalibong-libong mo na yun. Tigilan mo na yan. Basta na yan ha. She's only 5 years old. May ano pa yan din. May pichay pa. Sinabawan niya di ha. Yan. Why does it hurt? Hi, Golden Blade. Oh, Golden. 2 Golden here. Hey, Gorgeous. Hi, Golden. Frieza, Golden Blade.
Wow, my cousin are small. My cousin. My cousin. Your cousin. Why does it hurt me so? Maybe my love will come back someday. Sugar siya ba yun? Ano yan? Ash, tigilan mo na yan. Nalangglanod mo na yung fish. Alihin natin ang mata. Ayaw na, tama na. Tigilan mo na yan. Bibi, kaya sige mo dun, ano kang tita mami, naglalay dun si tita mami. Hali ang mata. Nakapagalitan ka dun sa naglalay. Ay, sa naglalay. Bye-bye. Why does it hurt me so? Luto na! She helping you cook? No, she's not helping. Sally. Not helping. Distracting. Tell me where to would start, 'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love come back someday. Only heaven knows. Only heaven knows. Tita, bakal ka na. Ano, tinapay? Maatiyon yun. Ang parakaputan mo, maatiyon yun. Tita, bakal kita tinapay? Ay, madali Oo na, para pamahawa na to sa... Saga mo na isipin yan. Kaya may saga, bago ang tinapay na naglilibo. May maatiyon yun. Mauli na po yung tita mami, gipsigan pasuhay. Mauli na po. Ay, nako. Sigling-king, sigling-king. Is it dinner time for you? Yes, dinner time here. Hi, Ronaldo. Dinner time. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Maybe I hope to find a way, but only heaven. There's Summer, Carlos. Hi, Sir John. Hi, John. Thank you for joining here again. Thank you, Sir John. Even the volcano erupted can't match you. You are wildfire. Oh my God. Golden blade. My gosh. Maybe keep safe, Bicol, from volcano. Maybe my love will come back someday. Only heaven. Maybe I hope to find new ways. Thank you so much. All I can do is no, it's dinner. Wildfire, like cold water. Wildfire. You're in a good mood tonight po. Yes po, good mood, Sir John. Good mood, John.
Maybe my love will As come. magudong-udong Hi, Kuripot Buang. Good evening, Cheryl. Good evening. Maybe I hope to find a way, but only heaven knows. Like 9, thank you so much for the like, Sir Kuripot Mas sila Buang. sa malaking karawan na. Ikaw Please like and subscribe, guys. Thank you so much. Ako nagbabali ah. And all I can do is Magkakapirma na ka. Ako baga. Magwada ako doon sa nano kay pag insusuwayin na bata mo di nagbaano ha. Baga nakatuya-tuya. Bad yun, Ash. Pag Hindi ka man naman yung pag susuhay. insusuway pag una kadara ako ha. Hindi ka na ba? And all I can do is hope and pray. Thank you, guys. Hi, Kuya Dre. Thank you, Kuya Dre. Welcome back. How are you, Kuya? Kuya. And maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe my love will come someday. But only heaven knows. Thank you so much. Maybe my love still working. Oh my God. Team Payaman still working. Tumawa daw? Carlos. Hi, Carlos. Naman ka daw doon. Adnan. Hi, Adnan. Buhay na ba yan pala? Maybe my love will come back someday. Susuway ka ha. Baga kalong-ulong ka. Nagsusuway ka Maybe dyan. my Baga love will come umulong-ulong back. ka. Kasi ka din eh. Umulong ka sa cellphone na. Di ba ko pag ano na? Kasi nga ako, di ako sa'yo nakikaraman na. And feeling this way is why does it hurt me so? Maybe my love will come back someday. But Ako, yun mahal eh. Kasi nga mo, kumala ka din sa cellphone. maybe my love will come back someday. Thank you for 11 likes. Maybe my Hi, Sir Ben. Hello there, Cheryl. How are you? I'm fine, Sir Ben. Thank you so much, Sir Ben. Maybe my love will come back. Sir Tony. Thank you, Sir Tony. Sabi doon na kaya, ayun.
only it's working. Hello, Sir Tony. Sir Tony from BAM. Maybe no love can dance, but only heaven knows. Hello, sir. Waan na. Kuya, bye-bye, just stopping. Thank you, Kuya Dre, for joining. Hope see you next year. Thank you so much, Kuya Dre. Thank you. Thank you, Sir Bam. Nakalim mo buka. Nakalim mo. Guys, please like, subscribe, support, share this channel. Thank you so much. Hello, beautiful. Hi, I'm coming again. What means GK? What GK means? Super chat, super stickers, and membership are also available, everyone. Thank you, Sir Ben. Maybe no love can make something. Thank you, 20 people in the house. Oh my. All I can do is... You're welcome. Thank you so much. Mama is currently cooking something new, and I hope you are more enthusiastic and always healthy, Mama. Thank you. Thank you, EPSO 1921. EPSO. Hi, thank you, EPSO. So, thanks a lot. Forgiving us that ibig sa iba. Ay, magawin. Next mabalay ka pa. Thank you so much for 13 people. Hi. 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 Yeah. Lamig. That's what I cry.
Ikabot ka. Ayan. You're both beautiful, my son. You are friends with sincere hearts without any bad intention. I will take my Yan nga yan, leave no? now. Thank you. Thank you. Thank you for joining. Nag-take muna tayo sa Almaya. Sa ano? Sa Bulkan? Oo. Punta ka lang po. Ayan na. Ma? Basa-basa. Punta ka muna tayo. Sabi, wala ma. Kasi man nagsabi man suon madaghaan naman. Wala ma. Bali mga marites na naman niya. Wala man. May lana. Yung tita. Bali ang pick nyo sa na, yung anak mo, ano mo. Saan yung pa inyo? Wala na, wala na. Basa ka. Trabaho ng bakasyon. Nag-adal-adal. Ha? May. Ayan. Ito no. Pag hindi ng papa, nagkatanggal din niya. Nagtanggal kayo po, ano. Yung tulad Hindi ka nakinig ng papa. lahat ng ang pag-ibig ay bigay sa'yo. You are beautiful. Thank you. Komportable ka sa na-exam mo? At hindi nga namin Well, Hindi kasi makadili. take a Okay lang sa na-exam mo? bye. Okay na yan. Yes, baby. I just need the needle. Oh, magkaan ka na ka ba? Hoy, Gabriel. Magkaan ka na yan diyo. Ako ba yung mag nakala ka luwat ang tatapay. Wapay to, wapay. Mati ko dito mga katapos ng tayo. Yun ang kada dito yung dito tumitik sa Bengkela. Sa December. Ano pa lang niya yan? Hindi. Hindi pa lang niya. Ano ba ga? Kaya nagpalit siya dito. Ini di Papa yung nakakuha. Ano ba naman na siya? Spirit lang talagang pag-suwal. Kaya ito na lang. Gusto kong tayo na lang. Puso mo. Tawag kita. Come on, let's see it. Ay, hindi di ang suka na may ano. May sili.
Okay, ayaw kita. Uy, kaon na! Nakaw ka dire. Kaon na. Sige niya. Gusto mo, ano? Log? Ha? Log. Kaon na. Kaon na. Tapos, okay naman yung diba? Hira naman, ma'am. Okay, ayaw ako ano. Sige na pala, babay. Malaking sa'yo mo. Kaya nalagang ka naman na. Huwag ka maglugi. Ibabad sa ano, Oo, ibabad mo na sa tubig, ada, ha? Come on. Pato ito mamay. Pato dito, di pato ito dito. Bak, ano na yun to? Pato ada? Yung pato ito kayo tako. Dako. Ito, pato at kinatay na rin dito na eh. Pato. Ayos ka. Beautiful smile, Okay, thank you. Okay lang yun. Ulit ko na lang. Pato aning katay ni Rati Doto, ne? Pato? Oo, kinatay. Katay ganin. Ano pa? Kapag baga mapagalan daw mag-Australian, ha? Anak ko manok. Ako man, Ay, ano? dalang ko, Ben. Magalilaw pa. Ay, dalang ko, Ben. Huwag mo talaga pag-uli. Mo talaga. Ito ko na tayo ng tagtaga kanina. Siguro, kaso na ibabad mo na sa tubig, ha? Para mag-ano. Dapat siya bitauran. Butuhan ko naman ng tubig. Ilaw pa. Dapat yung pagluto ng mga pa. Natag ko na Ayun pa kanina. dito si Papay. Sa iwan ko. Para kita dito. Ano mo na, luto mo. Ay, wak yung taliwat mo yung buskat. Oo. Ano, nakikulang man yan. Ha? Kulang. Kay, ano, di ba nagkaon siya? Duwa. Yung duwag ko. Daga na hit na ko na ko. Daga na yung duwag ko. Tapos nag-ayot pa. Tapos niya naman nagkaon. Inuwag na ni Gila. Sabi tita. Sabi, pero yan. Sabi ni, ni Claire. Aga, balik-balik sa rumah siya ba? Dito na sinog na ako talaga. Bakit ako kuya kami? Hindi na maubo. Mga luto na. Kulang na yan tita. Isang daan ko na lang. Wait, may kuda kasi sa may mangko. Ito na ko ay makaon pa ko. Nagkaon mo na siya niyan? Oo, kinana ni Gila. Papaon mo kasi nga. Kao na. Tamo. Agay, nakita ko na naman ang Magaywan. Hi, Roy. Dear Cheryl, is your city near Manila? Far. Far in Manila. Gusto nagdara ng silo? Pagkabot kaya na yan. Sila na. Si ano da Solila? Okay. Huwag ka na mag-alala na hindi ako naiinlove sa'yo. Bakit ba pakiramdam mo kaya? Naaakit mo. Ano yung sira nyo? Toyo. Toyo ng isda. Bakit tigil lang?
Kapag isusulat mo na lang ko na po tayo na. Malulung-lung ka ha. Dili ka ko cold of your dila mo. Pag isusuway si Zaro ka din sa magpasuway na. Ay, nasarap. Oh, masarap pahagag. Ano, what are you eating? Fried fish. Fried dried fish. Dried fish. Fried dried fish. Fried dried fish. Small fish. Tuyo. Ano mo? Tok lang mo. Lalisa. So pretty talaga niya. Maapil. Grabe naman. Kaon. Kain. Hoy, kain. Parang tuyo. Ouch. Her skin so skinny. Yeah. Hi, Ray. Natulog si Baby Tayla. Diri pa. Ha? Di pa, pinainom ko pa ko kumilo. Alanganin pa naman to. Totoo naman eh. Sige, katatapos lang. Salamat. Ano ulam? Ano? May bugas pa. May bugas. Ngayon ko pa? Yes. Mamay ko ba? Tapos nila. Ah, ang dami. She's no, she's not my sister, my niece, my sister daughter. Hi. My sister daughter, she's my niece. Yes. She's my My shoulder and ano. Bunso hi, ano.
You have 10 people in the house. Yeah, sometimes more than 10. Sain ka mo sa Bicol, Manay. Sinabi ko na sa imo yun dati. Sursugod nga. Mauricio. Iyo man ngani. Iyo ngani, iyo. Thank you. Ito yun. Fried dried fish. Joshua, I'm going to have my breakfast now and still watch you. Thank you so much, Sir Ben. Thank you, Sir Ben. It's 4:15 a.m. here. Too early. Oh my God. Why are we? Sabi mo kanina? Too early, Jer. Sir Kenneth. Doon? Paling ito natin
paano mo? Ganyan ito. Sabi mo ko sa kaya paano. Pwede, sa ako na lang? Oo. Oo. Oo, nakalis sa mga gabi. Ano na mo na ubigada pa. Ay, ano yung pakwa, no? Pakwa, no? Meron ka na ba, sir? Ay, sabi pa. Ano pa, ah? Tuto yung saga. Ha? I have work, Mom. Good morning. Are you still working? Oh my God, at 4 a.m. Ano pala? Hindi yun. I like it. Gulay na kami kanina. Gulay na naman yan. Sorry, sir. Uy. Uy, nalula naman. Hindi mo na nakakala. Hindi mo na ako Kumbaga, kunin ko may alam. Hapon ba rin, barang, na kinuha. Ano sunod dito? Okay lang. Masarap. Oh my God. Gusto mo? Ayaw mo? Makain ako. May pamandun mo, Adam. Hi! Ay! Oo, gandang gabi. Gab! Gab! Ako naman tayo sa stand doon. Jadi ada ho. Jadi ho. Minu. Ada. Bantay dah di kay ko. Yuk. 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 Why does it hurt me so? Maybe my love will come back someday. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Let's eat. Dessert. Gusto mo, Gab? Hindi ha? Ha? Gusto mo? Gusto mo?
This is the fruits Guyabano. It's called Guyabano. Fruits. This is the fruit. Or is it the rice and the fish? Finished. The rice and the fish are already finished, but now it's just a dessert, Guyabano. Kain tayo. Yes, kain. I just love your simple style. Come on, let's eat. Yeah, fruits. This is a fruit. Sure, that would be great if I get chance to dine in with you. Golden. Where are you from, Golden? Golden Blame. Where are you from? Ikaw ka? Gusto mo sa diha? Guyabano? Kan? Ah. Ay, doon kay ano, pati ito bundoon. Have a good day then. Bye-bye. Bye-bye, Sir Kenneth. Thank you for joining. Thank you for joining, Sir Kenneth. Good morning. Good morning to all. Maybe my love will come back someday. Only you. Oh my God, so. Hindi panda ko.
double tap your screen, like, comment, subscribe, support, and share this channel. Thank you, Sir Ben. Thank you, Sir Ben. I don't want you. Thank you so much. Hindi man ako nilagay sa mundo ito para sa iyo. Nakatinig ang buong daigdig pag ako'y katiyakap mo. I am from India. Ah, you're from India. Nakatinig ang buong daigdig pag ako'y yakap mo. Which song are you singing? Tagalog song. Did you hear voice very beautiful singing, Sir Ben? Boss, hi boss. Wait. Thank you so much. Wait.
Thank you so much. Oh my God. Mm. Lover. Hi, Wealthy, a farm hunter. Hi. Ganun. Hi, Warren.
Good to see you again, Cheryl. Hi, thank you. Okay, then walk off as soon as I join. Thank you. Thank you for joining. Bye bye. Thank you for joining. Lazy stream. Yeah. Why not get house? Pechay, ang ulam mo po today's video. Sobrang ay. Ha? Karen? Ang record ako ng magkamali. Okay. Okay. Mamay, ikaw na mamay. Goodbye forever. Thank you, Ben. Thank you, Sir Ben. Why does it hurt me so? Ang kulit.
Double tap your skin. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Okay na? I need to end the live because I need to busy. Thank you so much for joining. Sir Ben, thank you so much. God bless. Bye. See you next live.